Hello everyone! Ako po si Mary at nandito po tayo ngayon para mag-unbox ng aking mini electric scooter. Need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Ano to? Yan, kahon. Manual. Manual? Hindi ko lang. Ito na po ang Yay! Ayan. May kasamang manual! Manual. Ayaw ba? Yan. Ay, kakalugok pa rin. Ano, mamaya ba natin gawin? Bigat ba? Meron niyang ano, yung stand sa gilid. Magat to. Stop ko muna. Bubuhin ko. Teka lang. Yan. Oh. Yan. Hindi, teka.